Isang dalagang ina ang nakipagtanan sa kanyang bagong boyfriend habang iniwan naman ang kanyang sanggol sa kanyang nanay. Ito ang hinaing na idinulog ni Nanay Janeline matapos silang umanong layasan ng kanyang 19 na taong kulang na anak. Big nga ang kamambisa na, guli ka na, sabi na nga dito ko sa imo. Bago po yun umalis, napagalitan ko po. Siguro po, galit po sa akin. Kasi po yung Lunes po kasi, nagtrabaho siya. Tapos, out niya pong alas 7 ng gabi. Tapos sabi na po ng pinsan ng amo niya, may nagsundo daw ng lalaki na nakamotor. Ano na yung ginawa mo nung, siyempre, hindi umuwi ng gabi, hanggang sa ngayon, nawawala? Saan ka na nagpunta tumingin ng tulong? Nung alas 7 po ng gabi, wala pa. Tapos, chinat ko po yung amo. Sabi ko, pumasok po ba si Jasmine, yung anak ko? Tapos sabi ng amo niya, hindi man daw pumasok. Posible ba, sa tingin mo bilang isang nanay na sumama itong anak mo doon sa lalaking yon? Siguro po. Ayun ang, sa tingin mo, yung rason bakit hindi umuwi yung anak mo. Galit po kasi sa akin. Dahil galit sa'yo. Simple lang na pinagalitan. Magagawa ba ng anak mo na iwan yung anak niya? Na wala man lang pasabi sa'yo? Na po kasi yung isip niya, naturete. Bakit palagi mo ba siyang pinapagalitan? Oo, minsan po. Kasi sinasabihan ko kasi na, wag na muna mag-boyfriend dahil nga isa nangyari sa kanya. Hindi siya pinanagutan. Sabi ko, wag na muna magpasok ng lalaki sa buhay niya. So ngayon, kung nakikinig itong anak mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Big nga ang kamambisa na, sana guli ka na. Sabi na nga dito ko sa imo. Dahil ako na mataro. Mahirap ka sa akin mo, muli ka na. Meron bang dalang cellphone itong anak mo? Meron po. Tinawagan ko po yung number niyang dalawa. Hindi man po talaga sinasago. Nag-ring lang. Kaya ora mismong tumugo ng aming programa at nakipag-ugnayan sa Barangay Bagong Abre ng Legazpi City. At aming nakapanayam si Kapitan Dindo Nunez na siyang nakapagbigay agad ng update patungkol sa dalaga ni Nanay Janeline. Kanina, after lunch, nagpunta ko doon sa bahay nila. Nga po? Ngayon, pagpunta ko doon sa bahay nila, umuwi na yung anak niya. Umuwi na doon sa bahay nila. Sabi daw, nagsama daw sila yung boyfriend niya. Maraming salamat po, Kap, dahil si nanay ay uuwi po na makikita niya na ang kanyang anak po. Dahil sa impormasyong ito, ora mismo rin naming sinamahan pa uwi si Nanay Janeline upang siguraduhin nakabalik na ang kanyang anak. Nandiyan na ba si Jasmine? Nandiyan na. At nang makarating na kami sa bahay nila Nanay Janeline, naabutan naming nakahiga at mahimbing na natutulog na si Jasmine na tila'y pagod at puyat pa mula sa paglalayas nito. Sa edad na 19 na taong gulang, hindi na lamang pag-aaral ang inaatupag ni Jasmine, maging ang pag-aalaga na sa kanyang sariling anak na 7 buwang gulang pa lang ay kanya na ring alalahanin. Pwede mo bang ma-explain sa amin ano yung ginagawa mo kahapon kasi hindi ka daw pumasok? Pumunta ng simbahan. Umiyak. Sobrang bigat namin yung dala mo. Tungkol ba to kay CJ? Dun sa tatay? Ano yung dinasal mo sa Diyos? Igay niya ako. Kung ano yung dapat kong gawin. Kasi namumula mo ka dun sa pagpapalaki sa bata. Higit pang naging mabigat ang responsibilidad para kay Jasmine nang iwanan sila ng ama ng kanilang anak. Sorry kung nag-alala sila. Iniwan ko lang si CJ. Hindi ko inilip si CJ kagabi. Sobrang sama ng loob ko. Yung lang talaga. Yung ama ni CJ. Hindi niya malang naalala. Sa gastos talaga. Sa iyo ko naman iasalat kay ma. Kay pa. Kaya naman ang ina at ama na ni Jasmine ang naging katuwang nito sa pag-aalaga sa kanyang sanggol.
Yan, yaon man kami pirmi ni papa niya, masuporta man sa inda. Kaya man puro papaano, ti usulan kaya paano kami. Nagka-disponer man kay pambalgad, tas daya to kaya dahil na siya magpara isip baga na. Ang problema ko kaya minsan paano siya sa financial sa akin. Hindi ko kaya yung trabaho. Gusto kasi yung basic lang. Doon kasi sa pinasukan ko, gumagawa pa sila ng resibo. Gumagahit pa sila ng technology. Nahirapan ako. Tapos na naghanap ka ng trabaho. Kamusta yung paghahanap ng trabaho? Wala dyan. May iba may nanap na. Sa mall, nanap din ako ng requirements. Hindi pa naman ako nakagawa ng mga requirements. Kung may papangako ka dito sa anak mo, ano na lang yun? Kahit mahirap, kaya pa rin. Pero sa kabila ng kanyang nakaraan, handa pa rin daw si Jasmine na buksan ang puso nito para sa bagong pag-ibig. Ano yung nakita mo sa kanya? Bakit sinagot mo? Tanggap niya si CJ. Kahit hindi niya pa nakikita, nahawakan, tanggap niya and kaya niya daw supportahan. Pero ikaw ba, mahal mo ba siya talaga? Kasi iniisip niya si CJ kaysa sa akin. Kahit hindi ko pa siya sinasagot. Talagang binibigyan niya ako para kapag nagsabi ako wala nang gatas si CJ, wala nang diaper, gano'n. Kaya din nahulog yung loob mo sa kanya. Pati ba yung nanay tanggap din si CJ? Ako yung pinakaunang girlfriend ng anak niya. Kaya nga may tiwala ako doon sa may friend ko. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay ma. Kasi yun nga, piling ko din naman nila ako naiintindihan. Siyempre, nanay mo pa rin naman siya at the end of the day. Diba? Maiintindihan ka niya. Basta ipaintindi mo rin sa kanya. Sobrang nahirapan din naman ako. Kaya hindi ko na din naman ulit. Ayun nga, alam ko na din naman kung anong ginagawa ko. Yun na takot ako baka sabi ko maarog naman nung uya na inot. Sabi ko nga ni, maski pagdadagitan ko dahil na pagdadagitan ko sila para man sa inda, sa ikarahay. Ano yung mensahe niyo ngayon sa lalaki? Kaya dahil niya na uliton ang ginibukang sang lalaki sa iya. Sana maging maray na siyang lalaki para kay Bibi. Sa kabila ng iginulot ng pag-aalala ng pangyayaring ito, sa mag-inang sila Jeneline at Jasmine ay nanaig pa rin ang pagkakaintindihan sa isa't isa.